إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Mangorib Allah. Kapapan taga na pamamakinig si Isagyang kaiya kalilimod ago sulango nang wana bra utanagyang gayaw pamana suara dataragyang gayaw pamana mga aiko o di nagyang gayaw pamana mga radyo na penalamatan na miskano sabab siko kapag maginiyor kami sa mafia pamamakingan sabab pero mga oripin Allah na pagampaganayron na pakatitundano sa mga niatano sabab sa igira sugal pag nadaan ni aton na ditirimaan uway ayaw po niya kwa nga napayong-payong nadaan ni aton nadaan alungan na morya biya sukat kasi sa alungan na morya ino sa kita no napya dita no miya kakwa sa payong-payong naso alungan na morya na dikudo giyan na niyo pamana titwa sumutano saya mas malaiyar ga sualungan na mori adik yung gayaw pamana payong-payong ino pakatitunda no sunian tano sa timana sunnah amya alayu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa timana sunnah na mas malaiyar ga adu bigyan mo to adu rakaat sunnah adi sa dunia rak sumabaw padalumon uwan yun doon nasa sa timana dua-dua rakaat sunnah na mas malaiyar ga adi yung kayo pamana dunia na yung panipayong-payong agiyan na pangatit yang ni 5 ragun na dingguba yun na umanihatan o biya na insya Allah na biyakwatano subalas si isang anong anamori na pangangarapan ka sa makuha nga panaging kayo pamana payong-payong ayaw pagunahan tano adaan na sunniya nagubuswaya mana niyan na dunia yun na ni pamana paganay musawirakan pati udah ka mga kuwasa payong-payong na mga sawalay na dalangon niya lapis ka sa dunia na niya lapis ka sa luman na mo ay dapat yun naman niya tanong piya-piya innaman amalu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa ayahu agparoli o ori panawallahu ta'ala nasu ayamanan niya na piniyatan ginani musawira ka na pagan ikado mga ori panawallah skano ang mga bayin agus skano ang mga datu sabab sa mga datu na isad na mararata ginawa ko na umani ka sumana na seminar na doon sa mga datu na ikakasigiya kasiran na yamanan niya na mas mapya mas madagal siran ginani kapkububaya iyakan si ko mga datu skano panagkububaya na skano owan wait na kayo kububaya na di pangosetan na sumangadat owan mga tatagas mga tigas owan ikadua mga oripin Allah musawira karkano na buwasya takarkano nakagisa man na yan na ika-20 ako na amay ka ika-20 amay kagugawi na ika-20 ako pito na takapaniyo so di ka pagaman yang ada-ada na hadith Rasulullah ama katuturo sa kapetulun Laylatul Qadar nasi kuwi ka 20 ako pito
isadna dalil. Yang kadang-kadang isadna dalil nagyang butuwa sa mana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa ko ika-25 na piyagi mamanian siran sa mga sahaba. Na tamasa miyagalas tamasa ay mana niya na miyatalungogi so kagagawi ayam anan niya na miyagalas tis o di na miyagalas so sinadasiran bela-bela dasiran belagaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekoy ka-26 na piyagi mamasiran manu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tamasa kiyalukan sugagawi dasiran belagaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekoy ka-27 na piyagi mamasiran manu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tamasa ayamanan yan na miyalak sa mga sahaba. Ini kawaniran, ini kawan mga sahaba ubairan malepas bersiran di maka penguasa. Aku masusubu na desiran belaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagiutos si ko ika-22. Nah, ika-2 dalil. Nasa katawa mama gaya na hadith sahihain rawahul Bukhari wa Muslim. Sa katawa mama alukas mabubaling si kaya mana niya na mawata sa Madinah. Nami ako masih ko Rasulullah pia gira-gira niyan. Tinangin na lokas. Nami akalalapan ni hidup. Na pagkasakit pa. Natigin mana orang tigyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, inni syaikhun kabirun alilun yasukku alayya al-qiyam. Ya Rasulullah, yang kataling umagwa tigyan. Sa kanatigyan na mato ako. Kabirun, mana ako hidup. Alilun, bali sakit tempat. Bali sakit tempat. Mato malay hidup. Bali sakit tempat. Yasukku alayya al-qiyam. Na dia kan gergena na kotomindig si kaya mana niyan nakagagawi. Famurni yuwaffiqanillah Lailatul Qadar nasubu akum kaya Rasulullah saya mana niyan nakatabukan suwa kaya mana niyan na Lailatul Qadar na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaika bisabi'ah nasiin katindegi su Lailatul Qadar siku ika-27. Namano to? Amay kagagawin na ika-27. Yang kadang-kadang ahadith ayamanan niya na makang si sagyang kanan kapaturun Lailatul Qadar ayamanan niya na ika-27. Sakitan natakot tano so kapamatiya sa Quran ipuon si iku magrib nataman si iku kasubunian nanangon no to Lailatul Qadar aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Rasulullah na uman din si iku 10 gawin yan lang bago Ramadan na mana niya na diipuin si iku paglatanong magrib agusong Aisa nagudi mamirpiyo di pendi mamirpiyo nasukan sa mapiya kubang kalayan na ayan niya na pasulod si iku asarun awahya panadaka ka wanapirang ka panasbih ka batiya ka sa Quran apiadigan sumiyong sa masjid kasi kapenas kakad sa walay mana niya natakpang asuding di kapagaman kaamay kagagawi na ika-27 si Ramadan na San Mararan sakan na miyakasawlan ako sa isang Masjidil Haram ayaw mo ikumbali nga kan gina wanayaw nabayini ko nga pinudun na karkano miyakasawlan yagi atika pakuro na boy pembeli akan nafsu biya ko na amanan niya na pumipiyak. Na si iko'y ika-27 nakiyagan nakiran si sa Masjidil Haram na alas 11. Na nominiw ako at iyan na sunga ko sa siya. Kapagabdas ako perumah. Na piya naman na maranakan ikapakasulad ako na si iko
dapat malipos wala sulsi na daod makasulit sabab kung kapang ada kena tahu si sa Masjidil Haram dikern tanto kumadakala sa iko'y ka-27 na sa mga Arab na sulang unang wano makatitindig si saya mananian naliw si isang karsada si kung mga walay si kung mga tindig kapakila ranon na mga pobre na mananian na palayad migo kawasa tabi si kaya mananian na dera nun maylay palayad dia kan lalay perak si sagyong kuto gawi kakagyong bibiperigat na gyong gaya perak gina ni pamana mo sa wera karpan sabab saan ay gina ni pamana matang budna na no pamana pamakasan agi aya ini bugayaran rakan pendugi ni tano saya maganda no sa usayan nagyong kayo pamana kapag inuntulan al-adlu fil Islam al-adl fil Islam aya maana kapag inuntulan sa Islam yung kaya kapag inuntulan sa Islam na biyakalala ipamintuan pamakukuha na bigano ay akilugang magusay na kumuha taro sa maito bugusay tano si sagyong kaya isang oras ngayon umala aganayro na sa Allah nas kanyan hindi tuwa mag-inuntulan nabangadin na ayamanan yan na bugusaya so kaya pag inuntulan wallahu ta'ala na di nga bugugang mamagusay sa iyo kaya sanuan na sana ko buwa sa satiman kadua na so kaya pag inuntulan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magusaya ko rin sa pamana satiman na tujuh so kaya pag inuntulan o mga sahaba na ino nga mo sa itanurong pensayaman niya na may so kaya pag inuntulan o mga tabi'in gusto mga dato na gusto naman din iman to na gusto kaya pag inuntulan o sa bagya mga ulama gusto ka din na mayamanan yan na mga tao nakalala kaya so kapag inuntulan na ginandun sa Quran ayak kaya pakatindig o langit na gusto lupa ayak kaya tagu isang tao si sagyong kaya ingat ayak kaya tagu isang tao si sagyong kaya niya o lupa na manan niya na sabab kaya manan niya nakapaginuntulan di pakatindig sa langit na gusto lupa di keadin sa langit na gusto lupa gusto kaya manan niya na mga ingat upama ko doon sa kapaginuntulan ngayon aya so pa ka o kapaginuntulan na kapanganiaya na basta so ayun ados dudul so kapanganiaya na mana niya na bangkit ng Allah Ta'ala wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun di denepato tati Allah Ta'ala ubami binasa aswin ino na tao na mga tanganiaya ayaw man na mga orit panu Allah na basta aswin adudun so binasa ingin kapangan niya agad na bakon doon so kauton ng adun oras ng binasa ang Allah Ta'ala no sa katanong at agawala bang na pagin nga tanong asyo saya so kapamuno asyo saya so kapamanagaw asyo saya so kapalalalim si ipaka-oo kita so kukumar si kumbala lima nagina ni pamana pugusaitan yaya na masakita yan at yan dumana ya na yung mana niya nagiyay miya kuwa pugusay na ino ka isa-isa tanong ino yung mana niya na ayaw kumabayaan akan makaanag saya na sumanga dato kagisira ni kapat si kuya mana niya nakapaginuntulan gina ni kararata ginawakan apanganintak wallahu ta'ala ami sampai kira lagi yang kaya pemana petpirunakan akagi sudah tu na sekali siran gaya mana niya nakepet si sagyong kaya pemana kapag inuntulan amay kang binasa sumanga datu kadira nakapatan lagi yang kaya kapag inuntulan nasiran mamui kesababan sakaku binasa aku ingat nama marawi kami binasa ngayon mga datu
na bumangabai. Gina ni sabab pa sa mga dato na aya saya patut apo mamakin. Pumamakin kanon dengan matero si kuya mananyan na mga laki niyo, mga pagari niyo, mga loksiyo. Pumamakin kanon. So kapag inuntulan na orip na Allah, naigira amiyada ko ingat ng binasaan Allah Ta'ala. Ikadua pa na miya isisagyang kitab. Ini prepara dua kanarakano. Na basta amada ko ingat so kapag inuntulan na pangado na giyong utaw pamana ang grupo. Ang grupo sa Lakaw, ang grupo ISIS, ang grupo Al-Qaeda, ang grupo Anisan, naging tuwing duba ko ingat. Hakagiyong miya daw so kapag inuntulan, na inggilang irasayamanan yan na kabenariran, na miya suwaw ingat na miya petiti dawasiran, naging di kakagbayan. Nah, ilan niyo? Ay dapat yung sagyang kaya pamana ingat doon ang mana pa. Kataya sa mga dalil, punatan wag yung kaya maudutan. Tigwa Allah Ta'ala, Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Isaw na nadalil. Mataan sa Allah na ini subuhian nagyong kutuwa kito na yun kusari aginan sa Quran padana sa kapaginuntulan igira atigu Allah Ta'ala ako miyo kumakano na maanan yan nakukum kano sa kapaginuntulan hina wa idha qultum fa'adilu igira amit karo kanona di kanong susurami ay maanan yan na kapaginuntulan na kailangan patiruan na ka. Bitiruan Allah Ta'ala na ino kapagatan mo yan sa usaya. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada. Syuhada lillahi walau ala anfusikum. Awil walidain wal aqrabin. Ay sakano atiku Allah Amya maratiya kunu qawamina bil qisti syuhada. Reskan wa amya maratiya ati Allah na abado yan ni wa ginawa ni wa sakanoy pamamayan sakanoy patindig sakanoy diingulalan sa isag yung kotaw pamana kapag inuntulan. Walau ala anfusikum apya panagiyaya ayat ng niya sugat nagiyaya pamana mga ginawa niyo. Awil walidain apya sa mga luksiw bala luksiw wal aqrabin apya sa manan yan ng mga lulutiw na basta masugat ako kumasululot ka basta masugat ako kumasupagaring ka na usakay makakapat sa ikukuman na kailangan raka nagyong utaw pa man nakapaginuntunan ay no tanong man na diptigumpia tabiyata ino tano dito gumpia sisag yung utaw pamanaingan kakagi igira ayam ya sugat ako kuman na supagari ka supakiwata anak ka sululot ka na pendilungan ka na igira ayamanan yan na ayam ya sugat ako kuman na supobre sumalubay nganin sa nanin kalulot na ipaduman ako agi yung utaw paman ako kuman na kanagol yutoy kapag inuntunan. Ya kaisa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kaisa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya kataling umawon abai amyamanku. Ya kataling umawon abai amyamanku. Pamilya Makhzumi. Na si Usama bin Zaid. Na kabaya Usama masa paatian subai amyaman itu. Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak kararangitan. Ino to kararangiti. Kagi upamana aya katiro yan. Isagyo ka upamana niya aloy. Aya katiro yan. Isagyo ka upamana hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
na tingin manai ayat tingin na kia binasa o miyaw na ang tanong mga pagtaw na igira miyaman ko so mga manakira na pamilya na dilan yung iku magyong koto pamana kukuman na igira miyaman ko magyong koto pamana mga lulubay kiran na ipukumiran agyong koto pamana kukuman si ko mga lulubay kiran gina isa pa na kasabapan sa kapkumina sa ulingan nagyang koto pamana amay kamada sa kapag inuntulan nami ada suaya mana niya nakararan na kamukarna geda peneso kasasari geda peneso yang mana niya nakasasari ka ubah kabut niya mana niya na matulis ubah kabut niya mana niya na kadurati ikatalo ami susurat si sagyong kayo pama na ditano din discussion na ayat na mala nagyong ko tapo bumakaadin sa mga firma mga grupo gina ni katiro gina ni sabab pasok katiro Allah subhanahu wa ta'ala at tigin manaya inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Mataanas Allah Ta'ala na ini subuh yan nagyang kutuwa kapag inuntulan na gugyong kutaw pama na kapiyupiya sabab sa ayadin na ama pipikir uwamala na an makatindig agyong kutaw pama na agama sisa gyong utaw pamana inged o pama ko mga tindigo na geda agyong kaya kapamana to geda agyong kaya pamana kapanulis geda agyong kaya pamana kapamulo ataya datarag yang kaya pamana miya aloy talo agyong kaya kapamulo na isad na suwallahu ta'ala na so kapag inuntulan mga oripno Allah na isad na ang ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala isad ala adil ngaranan wallahu ta'ala isas kanya na misifat si kuya manan yan na kapag inuntulan na so wallahu ta'ala na mautol katawan tanong ko na what so wallahu ta'ala na mautol igira amyala lima ka na hindi ka makuwasok ka benar ka sa iyong oras na pipikirin ka aswallahu ta'ala na motor upya man nagawang ka na pipikiran ka aswallahu ta'ala na motor na gagawang ka umiyaan niya ka na pipikiran ka aswallahu ta'ala na skanya ni titwa motor na piyaging kami yung umasa niya kuwa sa dunia na gagawang ka sa anwa na mo na ilaman naging ka pamana liatin na yaw pamana buka na ka sa katero agyang kayam yang kalala puputay si sagyang kayam malabo kumandi na yung mapitan na puputay yang kalala puputay si sa malabang anong yakap datarag yung kayam yang kaya gumpun si sa balong atag puno to ang malabang naman ito kaya kay Danro ayah sabot pa kaya patay niyan pati sa mga balita nakagiyo ko na taga-manabang nasulang-ulang na taga-manabang na basta managira si Isabaroy naguno nila ay sadyo to sabab agiyo ko to ang motor ay no inipatay niya na taga-manabang makagiyo mga tao sa manabang na mga tigas mga talibuno na imang tuwa tigiran na sadyo pinagam niya taga-manabang na buno na niyo naman ito tama na sa ikoyamanan niya na dirun pa din yung kaya rin sa manabang apya sumiro na pa din na pagawa nakagiman kaya kayo apya sumiro pa din na pagkakay din sabab sa igira amyada agyang boto akara agyang boto pamana kapim kaagama isi sa agyang boto ingad dudu na agyang boto na batano din gaganap naguswaya mana niya na mga unamatano na basiran din na mana niya nagagin yung kaya din taro sa di ka pamusiat nagyaya na kapamumasaya sa kataksilan kanabal kagyayamanan niya na pinterogan saya
Asok kasiksaan o kapamuno. Nakanabagaskan wakit kararangit di mga pagarikulay. Dia kay kalimuha ka na lang ano mga tinutano. Katawan tanu asok kapamuno na marata. Nakagiyong iya kaya kaya maniyo. Bimbaloy panabantungan niyo si sagyang kaya pamana masa. Umani makapatay. Natira na mata na siya kyo natigas. Anak po bener. Mga tigas. Apiya anda ka kumad. Naya mana niya na di pa mag-istorya nakataya siya kaya akulan. Iya patay niya na talo. Iya patay kyo na pa. Iya patay kyo na pa 5. Iya kadang-kadang 5 patay. Iya kataga-taga sa mama. Apa to? La tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyatir rasul. Haram penanan ubaanan na mana niya na di pag-istorya. Haramana no ba di pag-istorya. Aso kadus ka ano tao na pag-istorya ka. Langon ka no saan din naman niya na makasusugo. Ay hindi ka pa kapataya kito na tinam niya kapatay pa siya kito. Iya ito kapagay ka haram. La tatanajo bil ismi wal udwan. Uban waya mana niya na pamag-istoryaan. Ay mana niya na kadustaan. Kapridu-ridu. Dataro mga nguda. Yung mo to mga kamuda na. Pilay niya pamagida na kari. Haram mo to. Pilay niya pamagida na ka. Nagyuto na dusya. Na umana ka mabaloy, umana ka mabalas, na datar bu umiya dusya ka perumat. Gianan mamuang ka pamuno. Gianan mamuang ka pamuno. Na umaka pirang ka din maaloy. Miya pataya ka ng isya kiutos agyong kutuwa. Sisapantanan. Na umana ka din mabaloy, mabalas agyong utakya patayang on. Na sugdatar ka umiya muno perumat. Alayan ibadas. Ina ni o pamana kadusta ano kapamuno. Gina kapamu kasi sa kataksilan. Kebubayaan namin kanu ay gira sa kanu. Ay giraan kami ang nagaganami at tayo si sama na bang? Dahil kami giguro ka lagi ang kutu kami ang muno na duwan-duwan niya. Kenapa kuat? Kenapa koron begesigi? Wah, okay, nanti kena di matero. Akagi sabab sa dinian untuk katawan saya mana niya nakasiksa. Bikir Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Yang kaya kasiksaan ay mana niya nakapamuno nakataya. Paganeron na kitas, bunuh mam. Waya biuno ka na mamana bunuh ka mam. Owa, gina ni kasiksaan niya. Gina ni ayat na ino kanitanod pumangatasan sabab kumaitos oras. Al-hurru bil hurri wal abdi wal abdi wal unsa bil unsa. Tamasi sa gimuto ko man kapusan niya. Mga uri po Allah, ayam mana na, ayam pagang paganay, ikini kumya mo nun nakitas, gunon mo. Kuat. Yung kaya pa man mga balas umya mo nun ha. Agiswa ka na moton, api apan biga pa nakasaw pa si sagyang kaya dunia. Kaya sa kaayamanan niya na piyatayan. Resa kapiataya nakagigi ka kauma. Bingka kauma saya mana niya na miunok ni pagaringa. Miunok ilo kasaka na sisabarkan. Bingka pakapanggulala na. Saya mana niya na kapamuno. Sisagi mo tao pamana 5 ka. Okay. Lagi sabab sumay tusuras na tituo. Ano gunia na yan? Paganayro na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam awwalu ma yuqda bainan nas yawm al-qiyamati fi dima. Pagang paganaya hukuman si salungan na mori. Kaya mana niya na rugu. Saya mana niya na kaya guru ang ako pagaringa. La yazalul mu'minu mu'annaqan salihan ma lam yasud daman haraman. Suwatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na tatap si kumapya. Tama saya mana niya na di makapatay. Hindi ka pa kapatay niya na gugagod Allah Ta'ala. Agus mga malaikat. Agus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La zawadul dunya ahwanu inda Allah min qatli rajulin muslim. Suwatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kaguda yang kaya dunia kagubayan. Na pinakamalamunan si Allah Ta'ala.
Adi giyang boto pamana katadama kurubu giyang boto pamana muslim. Upamati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam katimu-timu so 5 katao 10 katao indir watao sa dunia abuno nila na giyang boto mapaparataya si Allah udana na palampalig na di Allah udana bakasulsi ko yung mananyan na naraka. Yun. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasi iniyan din pimataan si isa Masjidil Haram si ipan na umasa din yan di ka panay haji at tigyan man na iyakin na dimaakum mataan at tigyan aso mga rubuyo wa amwalakum naguso mga tamukyo yung pinulisa wa aradakum naguso yung manan yan na kayaan nyo haramun alaikum na tarutupan na haram kahormati yaumikum hada dataragyang kaya kahaharamagyang kaya pamanagawi imat wa hajj fi syahrikum hada dataragyang kaya ulan-ulan na hajj fi baladikum hada saddataragyang kaya pamana ingdiw aya mana niya na Makkah al-Mukarramah na haram saya mana niya na katadaka kurubu saddataragyang kaya pamana telo so gawi so ulan-ulan saya mana niya na ingdiw ayalas ataya pamana syurkan tanu na pinakaibgugudu Allah Ta'ala susibuyin niyakawatan si kulimu Allah sutawat alibunu api atigas iya yan adi kena diterun ay mana niya nalimu akan rekano ay iya yan yakanan ada saya penmausay na ino ba mapamanagtanong usi kung mangulamatan pinakaibgugudu Allah Ta'ala ako susibuyin makaw masalungan na mauri na upamakwayam yapatay ka na 5 katao nagyang butuan 5 katao na bagong buwat ito sa alungan na mori waya kaya inikidingaw na piyutaan na kasolo nagyang butuan kaya putay ko solo na proko makaswalungan na mori na kapuputaan solo na bugda ka pa nagyang butuan pa manarubuyan na 5 katao na manan niya na tutundang kanya na buwitang kanya si Allah Udala ya Allah nakatayagin kayo pa ma na minunurakan ay manan niya na kita sedekah na 5 katawa miya patay nga na 5 katawa tumutuyo karaka na ipubangaras yang penabunggan ka si saya manan niya na ano na mori na manan niya na papatungkapan gina niya manan niya na riyampaya na gina pamana diskas tano brilaya ko niyo kamalapan nanay no ka pamana masabut yung saya mana niya na agama tanong limo akan rekano akyanan kenapa ya mana niya na dia kena ditero anakan sekanu dia mana niya na dikaperangin di limo akan rekano kaantano namun mamaka surga wa qulu ma tasma'un fastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ita terus tano yang kaya program tano na kaso namin peruman ay nakanag tano na aswa tayo pagarini ada sadakaw kaya Ustaz Alibana muna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وبعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tinggian pengguna nawa aku galap kau pamakang galapakan niyo na pagkasunod ka no kasurga no Allah. Ay bitaro Rasulullah afshus salama bainakum panguraw niyo so salam kung dulun-dulunan niyo. Mana sebaganda no bibiya so sila marakatano ka sabab to sa ayaw nga niyan na pagkasurga tano bakasulod ko kasurga no kadnatan wa rabbul alamin. Oriano kaya bantukan tanong ko Allah, nagugya sa din tanong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pagkat naging kaya nagidiya kalilimod.
Ikadua na panalamatan ng naging kay loksak na gumupanabangan. Ada sa nakaw kay speaker pangalian ba? Ada sa nakaw kay speaker pangalian balindong. Bahkan dun Allah sumurian si kumapiya. Ayamana na pakambarakat nun Allah so katataguyan si saging kay dunia. Ikadua na panalamatan ng naging loksak na kapapantagan na mayor si saging kay municipality ang Malabang. Ada sa nakaw kay Alinadir Mariam Balindong. Siapan sa kanya no Allah lalayon na kung pahumanuman ang giran no Allah so manangiran si saging kaya dunia. Ayamada na pahumanuman ang giran no Allah so manangiran si sa yawmul qiyamah. Pagkunero na tinudundan no nada maratago kandingan-dingan ang tanong kung mangalimu Allah. Agyabitiru Allah si sa Quran, wala junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum. Dati ko Allah amarata o kandingan-dinganan yung kung mangalimukan ng tanwa Rabbul Alamin. Sa bro na mga pinakong kapito ay aging kaya mga nuksakan ayaw na kuwan na manutanong bukagan na bukabubuhan nagyang ko ito pagkusay tanong. Apiapan dito na panganitanong ko Allah apiapan mababas o pagkusay tanong saya na upang makaayuda na miyaw sugusug ka noron. Miyaw sa nagyang ko ito akadak lang o pagkusay si saging kaya ulan-ulan na Ramadan. Na ugahin na yung pagkusay noron nagyang ko ito sumpatan tano nagyang ko ito mga usay no mga ulamatan no aga pa kaya iman to na di tano katawan na iman to tano panakatukaw paganero na tano dan tano na yan kay ulan-ulan na Ramadan nakatawan tano ulan-ulan na ya kapangwasa na ayapiter wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Sana tigo Rasulullah sa mamuasa sa suwaswatian mamuasa sa salungampu aswaswatian ko Allah na pagawatan sa kanya no Allah si gonaraka o sol o 70 kharifa ayamana kharifa na 70 ragu mana niya na umantan o mamuasa sa salungampu aswaswatan si Allah na ayaw nga niya na pagawatan tano Allah si kunaraka o sunod o 70 ragun. Na ayaw tanunod tano na 30 gawi aging kayo ulan-ulan na Ramadan. Natakapangagyan ko ito 70 ragun sa mga 30. Na ayaw tanunod tano na tingnan ba wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Mata na tigo Allah asusan naman rokano na ayat timbang yang ko Allah na sanggiburag. Mana ne nagyang ko to 70 ragun na susan naman ro na takpang ka sa sanggiburag nagyutoy kakawat ka ko na ka jahannam umang ka mamuasa ko Allah sa suwaswat ka ukadlan dan wa Rabbul Alamin. Kaya sa buta na to? Mano-ano po mamakin ako? Ayaw pulupas tano saya na piatano kuha tano pangukado dunia na muling tano pangko mga duwan o agama tano agama Islam. Isa akatawan tano malabit tira si saging kaya bulan na Ramadan aga pa kaya tamang pangko mga wata nakatawan nila na susungaw o bara puasa. Tunay katawin niya kung sungaw bara puasa. Mamot Allahu Akbar. Mamot so kung susungaw o para puasa na mamo, benaran na. Yan na ni Peter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalufu famis saimi atyabu inda Allah min rihi al-mis. So pangbabawan ang pagkapon kung ngari o para puasa na mas mamot Allah adigyan ko to akastori. Ayamaan na akastori o pamakasisaging kaya masana perfume. Perfume. Na ustad, ino to, iman to na dipusan na sangawan na kasukudagan na maduwag kubuhan niya nun. Kanaba ayamanan niyan na baragi mamut so ngari o bara asungaw bara puasa niyan sa hadith na betanong saya pesisengawa
Uway, tapangingaman, asa ngawing nga supod ka, ako pa kaya, iman tong nami pananawi sa lumpo. Na kausi dunia man so lugi yung kumya kapira pulo, aulan-ulan. Uway, kenapa yang mana niya? Semua kasi darudupa ka. Uway, baka mo ayan tanong, yung ka na nakatir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ako pa kaya, betano dun bukanan, na di tanong katawan ni piu-piu na pakahantapan. Tanong na tanong, so syahid na daanawan na nakakapatay, masyahid ka kulanan wallah. Na ayat Peter o Rasulullah may panutul pa sa hadith na so syahid na mawafat na milabang na pag-ilayron wallah yung kutwa kana abalas agagwan yan na mailay niyan na ayat Peter niya na ya Allah na ubo ko bumakapumbulingan sa dunia na matay ako magpuruman sa langit ukya patayakan na taman sa api apa na tingin pira pulo ikapakambulingan akan sa dunia na magdambang puruman sukya syahidaban na pengaraw na kanatigo yung utama syahid ano sabab may ilay niya nagyang kuto akal abalas akagran niyan ko kaya syahid yan ko lalan wallah na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru dengan ayaw tinggian suatinggian suruhu syahid rihuhu rihul misk suatinggian suruhu syahid na ayaw niyan na datar sabaw o kastori maana malagid siran sabaw ako suditan o ditero ni mga perfume malagid sabaw napitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalufu famis saimi atyabu inda Allah min rihil misk so pangbabawa na pagkapon o ngari o barapuasa na mas mamutwallah adiso kastori sama nuto nasuruko syahid na malagid sabaw ako so perfume na so sengaw barapuasa na mas mamut adiso perfume uway maka na lebih sama nuto so so pangbabawa na pagkapon o ngari o barapuasa adisi kurugo syahid ustad dapat maka mo ayan nagyabot mo po niyan inubuya itu po mo po na naging sengaw ka na kapag kaya makulap na kadon sa napas. Uway. Yun na ditiro ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abo o ngari o barapuasa na yakap mo ayanan na sisa yawmul qiyamah. Sa moriano man, sisa yawmul qiyamah na makataling matanoro. Kung ito sa yawmul qiyamah, perkara ni so anuman na kada gyud kaya sindo anuman. Kada na tunay yung manian pagkalibutang sa tama na malibutang. Naya kesuayan na awidakan na da sulutan. Da ka awidakan wa kana bagaru pagawi jasil pono saya mon qiyamah. Kasi sa gyud ko masana tamang ko dimbuatan na makapbuatan sauras na sumpang udah na pagkaputya-putya na kerepas. Uway, sakali pada sa gyud ko masa. Na yaumul qiyamah na malibutang sa tama na malibutang na bituro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siya tigil si sayawang qiyamah ya'tun al-ummah so ummah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'tun yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min athari wudu pagkatali umat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so pagtawagan si sayawang qiyamah nagisisin daw ang kutwa mga anggota pagkul mo abdasiran. Paano natin naman ano? Yunan na sirak tarubunan ini bagay o kaddantan wa Rabbul Alamin. Ino to suto sa sakatano na pagtautan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ano sabi? Ito na masaw to alam mo no kaado na makamamasa. Hoy, ipun kumasaw Adam na taman si saging kay more-more pugintaw saging kay dunia na makamamasa si saging kuto masa. Naya kitus kupag itaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kuto sindo nagyang kuto ang mga anggota abdomo abdas. Ikadua kitus saraktan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na susangaw umarew barapuasa na pagumboto sa miyakamot-mot si sayang kuntiyam. Kung agiraw sa mga tawa ato na ini agike miyakamot-mot adini pagapoon. Uway, nayapatero nila naginan so pangbubawan
o ngari o barapuasa. Sirap tanubunan imbugay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya tanganya na pakapia ginawa tanong, pagkatali mo matanong besi sayaw mong tiyama, na mga amutan wi sengaw. Uy, gede ngaman namya gede sa tarak, namya gede lapas eroro na manugbugung buway rak ka. Na manong ang bukara na imbat mo sa mga isa-isa. Uy, nagkaya ka sa tama na kaya, kaya miyapya ko saya. Udi na miya ka ka. Nabimbuha, namya sabi sa madu bagi kaya sulit terang. Nagpa kaya makamida ka nakapan, kaya ka. Ayaw ko no, amya ka daga na pagitaw, agati mo si sagyang ko to amasa. Naya kilpita no rin, nasusangaw tano iman to, na pagumbaw to si sayang ng kiyama, sa miyag kamot-tumot apang bubawan. Siya buta na to? Alright. Ikadua, Ustad, ino uman, ragagan na pag-usay din umakaw lama, igira amya kataling masulan ulan ng Ramadan dito raw na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabul jahim wa ghullatish shayatin. Ustad, ino to man to kataling masulan ulan ng Ramadan na ayat ini dito ron na pangalalakaan sa pamintuan ng mga surga, na pangalalakaan sa pamintuan ng neraka, na pumatong sa mga syaitan. Na inubuang niya kada-kada na di ka nabagiman sa mga raratagan na ba? Aw lalo na na Ramadan, napapatong sa mga syaitan. Katawan na, nung tunay sabab, tibulandan, kata, pamakin na gano'ng pipiya. Ay, sabab na, tanong din lang. So, Iblis, katawan na si Iblis, so, Iblis, na inadins ka niya ng Allah, na sis ka niya puto mga jin. Kaso mga kaadin ng Allah, na mga malaikat, mga jin, mga manusia, mga pangangayaman. Naso Iblis na sipon ko mga jin. Nasa katanong na tanong po. Kung mga manusia, manusia tanong. Naso Iblis na inad ng Allah, asipon ko mga jin na katawan tanong. So mga jin na miyaloy sa Quran, adi ka ba kayo ba tanong mailay? Adi sabab? Sabab sa miyaka rata-rata sila ni mga buntan. Marata sila ni buntan na di kagagawang manusia o berian may layagyan ko to buntan o mga jin. Na may kaysa anungan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diskanyan di mangot pa sa disyerto. Na may ilayo sa kataw o mga sahabat niya na dito di marangit sa Rasulullah dito na may ilayo niya na dapat niya. Yung mo sa kataw o mga sahabat doon ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ba mo tuban na dapat dia dito na dapat dia na di merangit na inubay niya na tigil na ya Rasulullah na antagi ka na di nga dimitiray di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kena tigil di pamusyatan so mga pagaritan ng mga kaya jin tigil na dia tigil rupa kaya di nga matutup na ipatagil yan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kailan yan na tigil Rasulullah ay pagkatagil ka na pagkaday ro na tigil na pamamakin ng kada so lagaw agiyon ka na ng mga jin na umagagam ka nagyuto pang ka pakinayakan ka sugundaliran na piyakikin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so suwaraw mga jin na miyama ka uro at yung unto asa ka tao kong mga sahaba sa kialak-iyan mo suwaraw o mga jin kaya Rasulullah tigil na diya ka din paginayin sa mga bundaliran diya ka din paginayin sa mga bundaliran ayun to so Iblis na inadin Allah na bunsi ko mga jin na maratay buntal maratay paras nakagikumadin Allah na niya biya kapagingan sisa surga sa surga so Iblis na sino ba ko surga kagikumata ko sa surga nakagimaratay paras na biya katay Allah na biya puras Allah sa paras ang mga malaikat para sa mga malaikat na daro pagtama na Allah na biyakin datuan niya no nagyun kaya matagdan walang itiman to iya nagulami na aya ulwan sa no mga malaikat na Iblis biya ka to yung Iblis iya tutuntan na miya panutulaya sa Al-Bidayah wa Nihaya si ko kitab apunan ako kapusan adla to diyan na kagi pumadin si Iblis na maudaw to
inalin subundalia, bimbala para sa mga malaikat, biya katay-tay, biya kindeto ano naging kaya matagtan walangit, na onwans kaniyang mga malaikat, na mababaling siya ko surga, na guli ko adin ng Allah sa Adam alaihi salat wassalam, na kaya ko makamuayang sa Adam ang bulo yung manusia, na tiguang ko mga malaikat duduli Adam, ay mga malaikat akan na sujudin niyo so Adam, fasajadu illa iblis, na sumyujud sira, fasajadu illa iblis, na sumyujud sira, enong taso iblis. Tanong ayat yan Allah, ayat sigu Allah sujud na so mga malaikat, malaikat si iblis. Wala, malaikat si iblis. Ano man ini kapura mo yan ako ayaw mo sigu Allah na so mga malaikat nakatabuman si iblis. Ano sebab? Padro so iblis. But asyugu Allah so iblis sisagyan ko to ang mga malaikat, agyagyong ko to ang masa na may itong so iblis ko mga malaikat. Nagyutitig ko Allah, wa idh qala rabbuka lil malaika. Wala ko turuan Allah ko mga malaikat, padro so iblis. May itong ko mga malaikat. Sujud ka na ayaw ko sumiyujud sila naman na ayaw ko ito sujud na so iblis. Tanong matatahu so iblis sa isa surga si upakyan so Allah. Pia ka masayo to, di mo pa manusia, matatahu si sagyan kayo, lalo na Ramadan, na di mo na dusa. Mas para mamasagyan mo to, matatahu si sagyan kaya surga, na di niya man dimimitiray so kadlang tanwa Rabbul Alamin, na pwede man sa mga malaikat o Allah, na kerawan yung sumupak sa Allah. Antay niya kasugum sa marata agalubag. Antay niya kasugod, buhat na syaitan ro, da syaitan si busurgo Allah. Haram ala asyayatin ay yaskunu fil jannah. Uway, harap ko mga syaitan, ubasiran maging busurgo Allah. Na syaitan sa giyong otoras na, so iblis na, kanaba syaitan sa giyong otoras na, iitan ko mga malaikat Allah. Antay niya kasugod, ayam niya kasugod, sa kaya sumpakan niya ko Allah, yang beradusan niya, naging kaya ba niya, ginawa niya, yuto'y sadap, asisagin kaya, wala na Ramadan, na upakailangan sa di beradusa, na di niusilit mo mga ustad, kung mga alim, agi mga alim na mga bukag, agi man sila nagtara na tigiran na, kutong sa mga syaitan, na ina ang abubad, na di ka labag sa marata. Siya kung bukistit, kung mga ulama, kanabag yuto. Ayaw paana niya, na apyapan, papatawan sa mga syaitan, sisagin kaya masa, na ad na mga pangalabag sa marata ka, ad na pagkasugur ka sa marata. Yan kaya ba ya? Ginawang ka, yan kaya ginawang ka, tanay pitiro Allah, wa inna nafsa na ammaratun bisu. Mataan, aso ginawang ka, na mapasang ikasugusa, marata, na ginani pagkakuan ka sa, pagkasugur ka sa marata, galabag. Why? Ginani pagkasugur ka sa marata, galabag. Naman yan, adap mo. Manutanong sumadan? Why? Sa manutan na, so puasa, nagkawat ka niya kung naraka jahannam. Ikadwa na, so sungaw dara puasa. Ikatalo na, so, kaya patunga ko mga syaitan. Why? Sa mga yan, ikadwa pulo agunom. Kung lalo na Ramadan, na magabi, na ikadwa pulo agunom, Pito, na malautan o sumpata, nagyang ko to ang mga usaya ko Laylatul Qadr, kakano-kano na wala na niyoran madag, na miya nag-iusaya. Katawan na ka na miya usay sayo to. Umanan tano sa may ito. Tano ng tano ha, yung ka na Laylatul Qadr, na piyanong tuluang basi sa Quran, sa isa doon na surah. Suratul Qadr. Maana Qadr na ukuran agung seselaan. Ukuran agung seselaan. Tunay matatako po na Laylatul Qadr. Tunay matatako. Turun sa mga malaikat. Yuto'y katawan nano. Yuto'y pagong ka kanaya katawan nano. Turun sa mga malaikat. Bilang surak tanong na mga manusia na inaitan ko surkon Allah. Tunay pitiro Allah. Inna anzalnahu fi laylatin Qadr.
Pagang-pagang na ya panutul nuwang na Laylatul Qadr na ya pianutul yan na sa Quran. Oy, ini naman ito sa Quran. Madalas kami at tiguang ba na ini turo namin sa Baitul Izzah. Giyan na Baitul Izzah na Kaaba, lagi-lagi Kaaba sisa dunia, sisa Saudi. Na ayat putusan na Baitul Izzah. Saan ini turun sa Quran? Giya Kaaba, Baitul Izzah, na maataga na jika ya Kaaba tanong sisa dunia. Kata Makkah. Na manarus na nan o Kaaba sisa langit at betul sa Baitul Izzah. Na ano pa na Kaaba ro sisa puro-puro langit at beturon na Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur. Uy, kalwa Kaaba niya sisa Quran. Baitul Atiq, Baitul Izzah, Baitul Ma'mur. Kailangan nakatanong-tanong ano? Dito. Tigawag na, ini turun namin sa Quran ko Laylatul kagagawi ko Laylatul Qadr. Sisagin kayo mataktan wa langit sa Baitul Izzah. Na ini turun Allah na buo wa Quran. Sudul Quran na ayat ini turun Allah. Na ayat ini turun yan sisagin kayo dunia nuzil ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyutun ni kaya peluin niya na Nabi na sigo kagagawi ko Laylatul Qadr. Kagagawi ko Laylatul Qadr. Pagang na yan iturun sa Quran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agyutun ni puna no kaya peluin niya na Nabi na Laylatul Qadr. Tunay manan yan ayak kaya peluin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a Nabi na so si kumasa Laylatul Qadr. Kata dito na katawan. Oh, gina kaya ba na yung Nabi? Nabi na si Laylatul Qadr. Na tinugayman wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Tunay katawan ka ko Laylatul Qadr. Pakaisinan wala dinyan kailangan susembur. Maana malay kipantag suy begisu wala. Inoban magay siswala ka malay kipantag lagi do al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Tunay tigwalay katawan ka ko qari'ah. Oy, nakanabuto kailangan sa sembur. Mana niya na malay pantag, tunagyan mo ito akarya. Yawma yakunun nasu kal farashir. Mabeto, kubuloy sa mga tao, sisagyan ko mama, yuto subangkit. Kubuloy sa mga tao, pingitog siya sa puro, lagi nagyan ko ito, miyamakay ito ito, paru-paru. Oy, nalagi na. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Tunay katawin ka ko Laylatul Qadr. Mana niya na malay pantag sa Laylatul Qadr. Laylatul Qadri khairun min alfi syahr. So kagagawa ko Laylatul Qadr na tumuk Allah adigyan ko mas mapia adigyan ko to sanggibwa ulan-ulan. So sanggibwa ulan-ulan na ayatin bangyan na 83 years ago 33 months. Oy, wala pulo ako ragun, ako talo awla-lola. Gitu iting bangyan. Oh. Natano. Kenapa kagiyam? Ya aliro khairum min alfi syahr. Natuturog na mamu na khairum min alfi syahr. Di aya kapuga mo aya nagyan kanan khairum min alfi syahr. Now simple ka suwata si sagyang kutwa kagagawi. Oy. Gitu kapuga mo aya niyan. Siyang kutwa khairun min alfi syahr. Naupanang buyang karo sa apya budwa karakat nakatulan ka sa Laylatul Qadr na ipalistaro sigiraw na miyanang buyang sa miyanang buyang kung kagagawi sa ayaw bulasyan na lagi nagyan ko to walo pulo ko talo ragu. Oy, naumamang udigadig marites kapamagunta dane tunay niya mamasay giraw. Oy, naya mabugi surat ro nasi giraw na marites, naya balasyan na marites sa sobra walo pulo ko talo ragu. Sa adun sa kalaabalas o mapunggalok kalaabalas akabuang ka si sagyong otramasa na kalamang walusong ganupot ka sa mga rarataa gana ba nadingon tong mula panapuntaman ka sa mga ganupot ka sa mga simba gubu karakat na mabasad na pamatya ka sa Quran sa apiyamu Suratul Ikhlas batiyan ka sa makatalo so kung huwag ahad ka
kisura turun na sigiraw na biyatayan so Quran. Ito to, so kung huwa Allahu ahad na ta'adilu thuluth al-Quran. So kung huwa Allahu ahad, nakatitimbangan yan so ikatalugog ko Quran. Nabatian kasi kadua, namya sabog yan nabatian ko, nabatian kasi katalo, alangon kanya batian so Quran. Na mau gulubog ko to na palistaro mga malaikat asigiraw na miyamatya sa kubiyatiyan sukadan din ng Quran usul o 70 ragu na makadyo kasi ko tarawin na umana kayo yun na dawagin unso padagka sa sekreto nagilistaro na miyana daga ka sa 80 ragu gina so katanda maganda Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr. Pakusitan nuron. Turun ruso mga malaikat. Aku suruh mana roh kasu Jibril alaihi salatu wassalam. Ikadua, ya panutul sigo mana ba hadith nagyang ko roh na mga malaikat to ako turun sigo Lailatul Qadar makaturun siran na may malaikat so pwede na malaikat na YouTube pa makatutunan sila. Kuwan. Katawan niyo, si Sagir ko ito akagugawin ko na Lailatul Qadar na turun na gawin ka na mga malaikat kaya pituro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-malaikatu fi tilka al-layla aktharu adadan min al-hasa fi tilka al-layla tiku Rasulullah al-malaikatu aktharu adadan min al-hasa si Sagir ko ito akagugawin ko na Lailatul Qadar na mas mada kabibilangan sa mga malaikat adigyan ko ito miyamakay ito ato si saging kay dunia. Okay, miyamakay ito ato na mas mada kan sila ni bilangan anda sila turun si saging kay dunia. Di ba ni bilangan yan? Sabab ko kada kaliran nagito miyano itano Baitul Ma'mur si sapuro-puro Kaaba na oman dito mapita na adla dito mga malaikat. Agian po mga malaikat at yun dito na ayakan na kaliran ng dibuan ang mga malaikat. Natunay tigil Rasulullah, makatuwa patigin agian po ang mga malaikat na mapasat sila na pagawa nila agian po Baitul Ma'mur na di dinutok bubelingan tama sa di makataling masuyawon tiyam. Sana ko manatuwa o man din mapita na di sa dito pa malaikat nas makaisisa makatawag na di dinutok bubelingan taman si sayaw ng kiyama. Mana niya no, umanip pa ng malaikat, nasalakot man ng malaikat. Di pagduman sa mga malaikat Allah. Natanong na tanong, tunay guna ang kuwaro si sagyang butuwa katulong ng mga malaikat si sagyang kaya dunia. Panilaman sa Jibril alaihi salatu wassalam, aulwa ng mga malaikat. Katawan niyo sa Jibril, siya umasa kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na matutok riyan at tigyan na langit sa kanaya na kaadal nagiyag at tigyan na intira matakan na miyapan wa Jibril lamun ng Jibril na pagkila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sira ni turun si saging ka na nakagagawin at kubakay ang magabi mo lola kuwan nakatawa-tawa tanong yan makaturun na giyang kutuwa mga malaikat matunay ko lola yaraw mga malaikat al-malaika yarawna fil ard min at-ta'at ma lam yaraw fis samawat makaturun sa mga malaikat si saging kay dunia na kailangan sa tinggalubutan o mga tao mga simba si saging kay dunia adairan may ang mga simba o pito na pisa langit. Uy, miyano si ko isa ko mga kitaba tafsir kung kaya tafsiran niya si saging kaya suratul Qadar na makaturong kung sa mga malaikat at kailangan sa mga tao at hingalapag sa simba agyang po ang mga simba nila hingalapagan na nakamasaya mga malaikat siguro 70 lapisa langit na sa mga malaikat na yabugan pagkiran ng simba na tunay Kristo ay yapon yasma'una anina al-usa kanagiran agyang po ito adigang pakaprago o mga banalusa si sagyang po ito ang kagagawin. Ano sa baba nila hindi ka makapergu? Di sila din makapergu si sagyang puto ang kagagawin sa kapagpaladira ko Allah sa dila hindi ka pamang ni sarila ukadlan tanwara po na alamin. Sulubod mamu. Umatong sa gagawin imato si sagyang kaya lang ba sa puno gawin ko wala nila na Ramadan.
Nailay ka sa mga masjid tano ka na din apang guro. So mga masjid na di meragu. So mga walay na ano pa na di meragu. Apang guro si sagil mo pa masaya Allah narinayakon ka. Allahumma innaka afuwun tuhibbul fa'fu anna fa'fu anni ya Allah. Ya Allah namatanas ka na paririla narinayakon ka ya Allah. Nagyug ko to adi ka pakapergu mga tao. Na tunay paturo ng mga malaikat. Yasma'una anina al-usat. Kanagira nagyug ko to adi ka pakapergu mga beradusa. Nama nagira nagiro sa mga malaikat. Giro sa mga malaikat Ta'alaw, tigo mga malaikat. Saya ka doon mga malaikat, biyak kadag-dag lang mga malaikat. Ngunit tiruniran, nasma'u sawtan huwa ahabbu ila rabbina min tasbihina. Ngayon saya ka doon, pamamakinugang ka doon, aging kaya mga lago, madi maragu. Aging ka na, nadulan di ka makapargu. Na lebih yang kebubuyan Allah, adigiyang boto, aditan di ka makapanas di ka mga malaikat. Sisa giyang boto, kagagawin ay may tirong mga ulama. Na kagagawianan, agapakay ang kalawanan ng mga manusia sa simba. So matatago ang mga malaikat ko pito lapis sa langit. Agina na tunapan, panlangan-langan tanong sa parami sisagyang ko ito ang kagagawi. Ano sabat? O mga ni, so mga malaikat na pagamin nila nagyang ko ito pangaling ka, ayamana maamin na ya Allah na tarimang kargami. Na mga ni ya Allah na bugang karakanaya na bumiro sa mga malaikat, amin. Nakita ka man ang iyong mga malaikat, apang girawa amin, ayang kada kalian, na mas madakal adiso bilangan o miyama kay ito ato si saging kaya dunia. Nagiti sabab, agin kaya lang ba mga kagagawi saging kayo lanula na Ramadan, na takapantano so panagong tamantano kung simba tanong si Allah. Panganing tanong ko Allah, taufikan tanong niyan sa pagkalabag tanong sa mga simba tanong kaniyan, ayaw man na ukupan niya. Agin kaya mga pagaritano si sa Palestine, nago pakatagong brasain Allah. So mga Yahud, ako sulawan o mga tao, amyahu, si saging kanan, dinan di kaparingasa, si saging kanan na mga pagaritano si sa Palestine, isampay tanong Allah kung pumakataling mga bulan Ramadan, pagambara ka ito niya naktan, agin kaya katatagutan mo si saging kaya dunia, ayaw manan at di mo tanong niyan si sa yaman niyama, si kukasurga niyan, sa lagi nagyan kaya katitimot tanay manto, ya Allah narilay kami kaya Allah. Allahumma arhamana, aqulu hadha al-qawl, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.